Senator Ping Lacson versus ex-DPWH engineer Henry Alcantara. Ngayon, Dad, meron may mga spicy rumors na lumalabas ngayon according to a lot of different media personalities. May mga rumors daw na mga ex-DPWH engineers, including sila Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, and other DPWH officials, magre-recant daw ang lahat ng mga DPWH officials na nag-umamin, na nag-testify a few months ago or last year, nag-testify sila at inadmit nila na sila mismo kumukuha ng mga kickbacks from mga government projects, from mga ghost projects, yung mga flood control projects. Basically, umamin na sila in front of the Senate, in front of Congress, in front of the media. May mga affidavit na sila admitting na part sila ng corruption, na meron talagang corruption, meron talagang ghost project. Sila mismo ang kumukuha ng cash, cold hard cash. May mga pinapakita pa nga silang pictures dun sa kanilang mga testimony. At nag-admit rin sila, umamin rin sila, na sila mismo rin ang nagde-deliver sa mga ilang senador, katulad ni, allegedly, Senator Joel Villanueva. Ngayon, this is very spicy kasi may maraming rumors daw. Even sinasabi ng Politico.com na ang sinasabi daw ni veteran journalist Montulfo na magre-recant daw ang lahat ng mga DPWH officials na nag-umamin. So lahat ng mga testimony nila, basically, sinasabi nila, hindi totoo ang sinabi namin, wala talagang nangyari ganyan. At sinasabi daw, allegedly ni Montulfo, as per Politico.com, na gagawin daw nila to kasi naniniwala sila na kung nag-side daw sila with VP Sara Duterte, na pag nanalo daw si VP Sara Duterte sa 2028 presidential election, parang ipoprotektahan daw ni VP Sara or ni future President Sara Duterte ang lahat ng mga DPWH officials na implicated sa scandal na to, at gusto daw nito ni VP Sara, or supposedly yung mga negotiation na to, kasi gusto daw ni VP Sara na maprotektahan ang mga kanyang mga kaalyado na senador para hindi daw siya ma-impeach. Or ang strategy daw, as per Montulfo, as per Politico.com, is that instead of yung mga kaalyado na senador ni Sara Duterte ang malalaglag sa mga investigation na to, ilalaglag daw nila si former Speaker Martin Romualdez at saka si President Bongbong Marcos. So, ito daw yung mga allegedly, kasi mukhang sumisingaw na daw lahat ng mga rumors na to. Siyempre, dinanay ito ng DOJ. Wala pa daw silang natatanggap na affidavit na basically recant nila ang kanilang mga testimony. Although, as per Senator Ping Lacson, siyempre naiinis siya. Sinasabi niya na kung i-recant daw nila o gagawa sila ng affidavit na sinasabi na hindi totoo ang kanilang mga testimony, mafafile rin daw sila ng perjury. Sinasabi niya up to 12 years daw pupunta sila sa prison, idadagdag yun sa ibang mga sentensya nila, as mga ibang corruption sentences, plus may parang 1 million daw peso na penalty. Sinasabi naman ni Ping Lacson na kahit pa man mag-recant sila, confident daw si Senator Ping Lacson na mahuli daw at malalagay sa preso ang lahat ng mga involved dito sa mga DPWH scandals. Now, Dad, is this a wise move for these DPWH officials? Kasi it was very public naman, Dad. Yung kanilang sinasabi, may mga pinakita pa nga silang pictures of cash, cars with cash. Aminado pa nga sila na tumanggap sila at ito yung mga ghost projects. Ngayon, is it even advisable for them to even try to recant? Well, number one, let's look at the issues. No? Number one, kung magre-recant sila, meron niyang tinatawag nga nating perjury na mangyayari, makakasuhan sila ng perjury. Kasi under the Revised Penal Code, Article 183, merong ganyang sinasabi na pag nag-recant ka, pwede kang makasuhan ng perjury at up to 12 years ang iyong penalty of imprisonment. So that's one. Also, nagkaroon ng tinatawag nating Republic Act dyan, I think 11594, na nagsasabi nga na talagang merong papatawan ka ng kaparusahan kung ikaw ay magre-recant sa mga pahayag mo na sworn oath yan, no? Especially sa Congress niya ginawa, saka sa Senate yata, if I'm not mistaken. No? So, itong mga ganitong klaseng issue kasi, talagang nagkakaroon to ng ngipin, no? Kung magre-recant ka. Pangalawa, ang punto kasi dito, kung sasabihin natin na umaasa sila, halimbawa, na because that they will be saved by a presidential clemency later on kung sakaling manalo si Vice President Sara na maging Pangulo, ito lahat kuro-kuro, haka-haka at assumptions, di ba? So sa akin, siguro kung titingnan mo, on the very basis of that, kinakailangan kung ikaw yung involved na tao, look at it objectively, hindi yung mga pangako ng mga politiko at kung sino man. Kasi nga, malalagay ka sa alanganin pag magre-recant ka sa unang testimonya mo, at lalo na kung may mga corroborating evidences at witnesses. No? So, ikaw yung malalagay sa alanganin. Samantalang kung ikaw ay cooperative na witness, at least kahit na paano mabababa yung sentensya mo. Di ba? Ngayon, kung sakali naman, nasasabihin mong magre-recant ka kasi umaasa ka,
na masasagip ka later on. Paano kung hindi mangyari yung mga assumptions na yon? Yun ang una doon. No? Pangalawa, lalong lalala yung iyong katayuan kasi parang sa tingin ng mga hustisya, talagang hindi ka lang sinungaling, talagang hindi ka lang magnanakaw, sinungaling ka pa at hindi ka mapagkakatiwalaan kahit na kailanman. So, masisira din yung credibilidad mo as an accused and as a potential witness. So, yun ang mga challenges dito na harapin ng mga DPWH officials kasi napakarami ng corroborating witness at evidences na kanilang nailantad at naihayag. No? So, yun ang mga issues. Ngayon, kung sinasabi mo naman na pwede kang bigyan ng presidential clemency, pwede naman yun. Kahit na sinong presidente, pwede kang bigyan ng presidential clemency sa totoo lang. Lalo na kung siguro naging cooperative ka as a witness. Ngayon, ang lesson kasi dito, pag may ginawa kang kamalian, dapat handa mong harapin ang iyong kumbaga kinabukasan kasi talagang may consequence to, no? Hindi ka talaga makakatakas sa mga consequence ng ginawa mong mali. Kaya ito isang leksyon. Nakita naman natin kahit ano sa mga kay Janet Napoles, bagamat wala siyang inilantad o inexpose na mga opisyal, pero kahit na nag-plead siya na not guilty, nasentensyahan pa rin siya, no, ng ilang kaso. Tuloy-tuloy yan, no? Hanggang ngayon patuloy pa yung hearing niya sa ibang issues, no? So, hindi ka rin talaga makakalagpas kung yun ang iyong ine-expect o yun ang iyong inaasahan. So sa akin, kung nagsimula ka na sa magandang landas, na gusto mo na magbago ng landas at naghayag ka na ng katotohanan, ituloy mo na para na sa gano'n kahit na papano, kahit na hindi ka man makatakas sa kulungan, kahit naman papano yung kaluluwa magkaroon ng kapanatagan. Yun naman ang issue dito kasi hindi lang naman yung katawan mo ang makukulong eh. Pati yung konsyensya mo at yung kapanatagan ng kalooban mo nakakulong dito. Ikaw yung nagsasuffer, ikaw yung nagdurusa, samantalang hayaan mong makatakas yung iba nakasakpakat dahil may kapangyarihan sila. Ito yung mga issue na dapat timbangin ng mga taong ito. Now, Dad, just a question. Siguro, ang tanong ko is, ba't nila pinapasabog or ba't pinapasabog ni, according to Politico.com, na pinapasabog now na si VP Sara Duterte will protect these DPWH officials who are corrupt. Do you think na pinapalabas to para paninira kay VP Sara Duterte? Kasi parang pinapamukha nila na VP Sara Duterte is willing to protect mga corrupt officials. Do you think it's true that, let's assume for a moment, would she actually protect these corrupt officials? Kasi para sa akin, Dad, marami sa mga testimony ng mga ex-DPWH engineers na to na-implicate mga congressman at senador na kaalyado rin ni BBM. In fact, yung isang pangang na-implicate ay si former Speaker Martin Romualdez. So, what's the advantage? Would VP Sara Duterte actually protect them? To protect a few of the senators na kaalyado na when mas maraming mga congressmen at senators ang mga kaalyado supposedly ng administration. What do you think, Dad? Well, sa akin kasi ito mga kuro-kuro at haka-haka. No? Kaya nga it's possible na ito isang strategy para masiraan yung ating Vice President. It's possible. It's very possible. We're not saying na lahat naman kasi pwedeng mangyari, di ba, under the sun. No? Kaya lang ang point of view natin, kahit na sino pang politiko, pag naging mabigat ka sa kanilang bitbitin, talagang ilalaglag ka nila. It's not only true to President Bongbong or Vice President Sara or whoever, no? Pag naging pabigat ka at ito yung makakasira na sa integridad ng kanilang pamumuno at pamamahala, talagang ilalaglag ka kahit na gaano ka kalapit, no? Kasi nga may kasabihan nga, 'di ba? May sinasabi sila na it ends, your friendship ends where the loyalty to the country begins. 'Di ba? Yung sinasabi natin that your loyalty to your friend ends where your loyalty to your country begins. So, ibig sabihin yan, kahit na gaano ka kalapit, kahit na gaano ka kaibigan ng isang namumuno o namamahala, meron siya kasing obligasyon na pangalagaan yung kanyang pangalan, kanyang reputasyon at kanyang integridad para sa ganun hindi masira ang kanyang patutunguhan din bilang isang politiko. So, yun ang sinasabi natin sa mga kababayan natin. Kaya kung mali yung ginagawa ninyo, mabuti pa itigil nyo na. Kasi pagdating sa dulo, pagbabayaran nyo lahat yan. Dad, another question. Siguro, marami kasing naiinis ngayon kay President Bongbong Marcos. Kaya siguro masasabi natin na bumaba ang trust rating ni President BBM. Kasi maraming tao nagsasabi na it's been how many months na, how many weeks na lumabas ang corruption issue na to. Sumabog na. Tapos maraming mga reklamo sa ICI na wala daw silang pangil, wala daw silang kapangyarihan to do anything about these corruption cases or to do anything about these hearings. Marami ng tao nagagalit na walang nangyayari. If these cases won't be finished by President Bongbong Marcos's term, do you think that the next president, or let's say assuming si VP Sara or si Senator Risa Hontiveros Manalo, do you think
that it's in their best interest to finish the job, and would that make a huge spike in their ratings if they get to do it on day one? Yes, of course, no. Talagang sila yung sisikat, no. Saka talagang malalagay sa alanganin ang administrasyon ng ating Pangulong Marcos kasi nga parang hindi niya ginampanan yung kanyang tungkulin. Pero sa akin kasi dapat timbangin din natin. When you go after cases kasi like this na mga medyo ang mga kaharap mo, mga mabibigat din ng mga politiko at may mga kapangyarihan at may kayamanan, talagang kinakailangan paghandaan din ng ating pamahalaan. Yan ang trabaho ng ating mga different agencies. No? For example, Ombudsman, NBI, DOJ. Kaya ginagampanan naman nila yung kanilang trabaho. Pero kinakailangan kasi maging maingat sila dahil madali nga magsampa ng kaso. Paano naman kung hindi mapanalo, di magmumukha rin silang napagod lamang sila sa wala. Kaya siguro unawain din natin yung katungkulan ng ating mga investigating agencies, no? Na ginagampanan nila at inaasikaso nila ng maayos. Kasi nga kung titingnan mo naman, wala naman talagang pangangailangan na sa ICI dahil meron naman tayong ombudsman, meron naman tayong DOJ, meron naman tayong mga NBI. Meron tayong mga sangay ng pamahalaan na dapat sila mag-imbestiga. Ginawa lamang yung ICI para in aid of, para tulungan yung ating mga investigating agencies na mas maraming makalap na ebidensya. Kung ang kalaban mo kasi kaya magbayad ng maraming abogado at merong mga impluensya, talagang kinakailangan paghandaan mo, hindi mo pwedeng agad-agaran na isasampa. Kasi pag ginawa mo yun, baka ma-dismiss lamang at masira lamang yung mga hirap na iyong ipinundar diyan. Kaya sa akin siguro, number one, hayaan natin yung mga ating investigating agencies na gawin nila yung kanilang tungkulin. Pangalawa, bilang private citizens o mga mamayan, pwede natin silang kalampagin. Mag-apply tayo ng social pressure para gampanan nila at madaliin nila. Pero pangatlo, unawain din natin na kinakailangan maging masinop sila sa pangangalap ng ebidensya para pag ito'y naisampa, mas tiyak na mananalo at mapupunta sa kulungan itong mga gumawa ng katiwalian at pandarambong sa ating bayan. Mga kababayan, kung gusto natin ng mga better Filipinos in our government, kailangan tumaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino para lahat ng Pilipino na mas matalino at mas may kakayanin na pumasok sa gobyerno, mas gumanda ang performance ng ating gobyerno at mabawasan ang katiwalian at corruption sa ating gobyerno. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon ng bawat Pilipino, itaas ang budget para sa education at matulungan ang bawat Pilipino para may access sila sa education. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, panahon na para mamulat ng ating mga mata sa mga katotohanan at sa mga nangyayari sa ating lipunan. Kinakailangan mas maging makalap tayo sa mga kaalaman at karunungan para sa ganun matulungan natin ang sambayanan sa pag-angat ng kanyang kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.